For today's video guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-store ng kamates kung marami kayong kamates para hindi naman sa masira. ba? Diba? Sa mga iran yan kasi, uso sa kanila yung mag-store ng mga kamates, lulutuin, tapos i-freezer para pag magluto sila, madali lang nilang kukunin. Una, hugasan mo yung kamates. Tapos, tanggalin mo dun sa may ulo-ulo niya. O, oh, wag green-minded ha. Kamatis ang pinag-uusapan. Gaya ng ginagawa ko, tignan nyo. Tatanggalin mo yung ulo kasi may purpose dyan. Mas madaling tanggalin yung skin mamaya pag matanggal yung ulo. I-slow motion po natin. Ganyan po, oh. Tanggalin, tanggalin. Pasirkel yan. Ha? para mga bata. Okay, children. Ganyan. Kasi ibuboyin natin yung kamatis mamaya. Para bang itong gagawin ko? Para bang gagawa tayo ng tomato sauce? O, oh, tomato sauce na pure tomato sauce. Hindi naman... Ah, siguro, pure din na tomato sauce. Pero, ewan ko. Basta ganon. First time ko naman. Kasi sa mga amo ko, mangiiran yan eh. Ganon. Tapos, ibo-boil natin yung kamates. O, ibo-boil natin. Hindi naman yung brisky na brisky na boil. Basta ma makita mo lang na mm, may bumuka sa mga skin niya mamaya. Kaya makikita nyo, kung ilang kartong kamatis ang niluluto ko pag siso niya. Isa lang yan ha. Minsan kasi, mas malaking karton pa. Anim na karton, pito na karton, ganon. Kaya yung kamay ko, parang kawawa yung kamay ko, napapaso talaga. Kasi the whole day, parang gagawin mo yan the whole day. Tignan nyo, may bumuka na yan o. No? Kaya ka ibig sabihin okay na 'yan. Mas madali nang tanggalin yung skin niya. Pero dapat bago mo gawin 'yun, dapat palamigin mo muna. Kundi mapapasuka ka. Ganon. Parang sa mga mga pagsubok, mga temptation, mapapasuka ka, magkakasala ka. Ganon. Joke lang po kung saan-saan na naman napupunta malamig na po siya, dapat ihanda mo na yung paglagyan mo. Oo, dapat ready na lahat. Tapos, magpipil na tayo. Tignan nyo, mas madali siyang ipil kung natanggal yung ulo-ulo niya. O, oh, again, huwag green-minded. Kamatis ang pinag-uusapan po natin. O, ba diba, mas madali siyang tanggalin. Kasi pag may ulo-ulo yan. Kasi, syempre, dumidikit siya. Ayaw niyang tanggalin. Ayaw niyang bumitaw. Para bang sa pag-ibig, kumbaga, ayaw niyang bumitay kahit nagbumukha na siyang tanga. Ganan! Hugot tayo naman. ba diba? Hugot-hugot din pag may time. O, ba diba? Tinatanggal ko yung mga iba dyan kasi hindi ko natanggal. Kasi mahirap. Hmm, Siyempre, hindi natin lahat nakikita. ba diba? Hindi naman tayo magician. Nakikita natin lahat. O, ba diba? Mamay, papakita ko kung ano ang difference ng, ng may ulo sa kayong walang ulo. Kasi mas madali talaga ang tanggalin yung skin pag wala yung ulo. Ayan. Magmamaksipil na tayo. Katuloy yung ginagawa natin sa mga face natin. Ganon. <laughs> Maksipil. <laughs> It's life. O, oh, ba diba? O, oh, ba diba daling tanggalin? O, oh, ba diba? Mamaya, yung may ulo-ulo, mahirap siya tanggalin. As in, dumidikit siya. Ayaw niyang bumitaw. Ganon. Kasi pag season ni Mayra niyan, ewan ko, mahilig talaga sila sa sibuyas, sa mga kamates, kung ilang-ilang mga niluluto ko mga sibuyas, kung ilang-ilang sa sakong sibuyas ang niluluto ko, mas mahirap pa yon. Oo, eto, okay lang to eh. And kasi ito, hindi mo, hindi mo na bantayan. Yung sibuyas, binabantayan mo talaga. O, oh, pre-preto. Igigisa mo yung sibuyas kung ilang sako na maliliit. Ha! Siyempre, wala na. Iiyak ka na. O, ba diba? Pinipilit kasi ang init-init pa. O, wag matigas ang ulo. wag pilitin pag ayaw. Ganun. O, sige. Mapapaso ka. Ganyan ang mangyayari sa mga matitigas ang ulo. ganan, Hugot-hugot din pag may time. 'Di ba? Mahirap siya tanggalin talaga, guys. Kapag may ulo, oh, tignan niyo, may ulo siya. Mahirap siya tanggalin, ayaw niyang bumitaw talaga. Ganun ang difference. Oh, kaya dapat bago mo gawin 'yan, tanggalin mo yung ulo tapos palambigin mo muna. 'Yun may instruction naman kasi, ang tigas-tigas ng ulo. Ganun ang ma mabalik tayo sa mga Iran yan, mahilig sila sa mag-store. Hindi sumpa sa mga amo ko kung ilang fridge ang meron sila. Kasi nag store sila ng marami. Mga tomato, mga sibuyas, mga as in marami silang ini-store. Ganun. Isa, dalawa, tatlo, apat na fridge na malalaki. Oo, oo. meron dito. Kaya, hi, sana all mayaman, no? Tapos, pag natanggal mo na yung, yung, yung skin niya lahat, ibabalik uli natin doon. O, di ba? Ang hirap niyang tanggalin nyo. Tignan nyo. tikas ng ulo. Hirap tanggalin talaga. Pag napil mo na lahat, ibalik mo doon sa dating lutuan niya. Siyempre, wala na yung tubig. Yung tomato na lang. Tapos, lulutuin na natin. Ang slow. Pabayaan lang natin. Oo, yung yung slow fire lang, hindi pwede yung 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 malakas yung apoy niya tapos iwanan natin. Kasi lulutuin mo 'yan kung ilang oras hanggang sa pwede. Siguro mga kasi ito niluto ko, mga pinabayaan ko kasi mga mga tatlong oras eh kasi nagbreak pa ako tapos bumalik na ako tapos ayun na pero syempre para pa, bago maging okay yung kamatis dapat imimix mo muna yung i-blend mo siguro walang wala hindi lahat may mayroong ganun syempre o nga naman pero pa, pwede mo naman siguro mm, gamitin yung kahit na anong blender na pwedeng pwedeng anuhin mo dun sa ano ba? Ano bang tawag dun? Sa Ilocano kasi ah, lo sa Sandok, sa Tagalog. Pero, syempre, dapat yung parang kutsarang tinidor, ganyan. Dapat i-ano mo. Kasi, syempre, may mga kamatis na buo-buo yan. Kaya, kailangan mong i-blend na ganyan. Oo, yan. Nasa stove pa yan, ha? Nasa stove pa yan. Oo, oh, okay lang naman. O oh, 'di ba? Tapos pinabayaan ko na. O oh, after a few moments later ganyan na siya. O oh, 'di ba? Slow fire lang 'yan ha. Pinabayaan ko. Mix-mix lang na. Mix-mix lang natin. Tapos mamaya pag okay na siya. Siyempre palamigin ko na. Mga three hours ko siguro pina to. Oo, oh, mga three hours. Tapos, palamigin mo na. Tapos, ganun. Inilagay ko na sa siplak. Tapos, wala na, freezer na. Ganyan na, oh. Ganyan ang outcome niya. O, oh, diba? Ganyan o kung ilang ganyan yung nasa freezer ang dami o hindi lang ganyan mga sibuyas ang daming mga sibuyas ganon ganito ang mag-store ng kamates gumawa ng kamates o pure pure na kamates thank you for watching guys subscribe on my channel keep safe and God bless